Palaisipan din para sa ilang taga kung paano ba bangon matapos manalasa ang bagyong Christine. Ang ilan hindi lang nasira ang bahay, wala na rin babalikang kabuhayan. Mula sa bayan ng Pulanggi, nakatutok live si John Consulta. John, Mel, sa pagpasok namin sa daan patungo nga sa probinsya ng Albay ay tumambad sa amin ang pinsalang inabot ng ilang residente sa pananalasa ng Bagyong Kristi. Dahil not possible ang National Road sa Bao Camarina Sur, umikot kami ng halos dalawang oras sa alternate route ng buhi Iriga Road para makapunta sa probinsya ng Albay. Nadaanan namin ang mga residente na nagpapatuyo ng mga basang gamit sa kalsada isa na rito si Mila na nabasa ang gamit matapos pasokin ng tubig ang kanilang mga bahay na lubog pa rin hanggang ngayon sa baha. Bigla kasi yung paglakas ng ano, tapagtas ng tubig. Kaya nagmadali din kami maiahon yung mga gamit namin. Hindi na ubos sa so sobrang lakas ng ano, pagtas ng tubig. Kaya ayun, basa. Basa, karamihan sa gamit namin, basa. Pagdating namin sa Libon, Albay, kaliwat ka ng pensala ang tumambad sa amin. Ang dating garahe na nasa ay harapan, tuluyan ng naglaho. Sa kasagsagan kasi ng ng Bagyong Christine, ang rumaragasang baha. Unti-unting kinain ang lupa na nasa ilalim ito na naging sanhi ng kanyang tuluyang paguho. Kasamang natangay ng rumaragasang baha, ang traktora, sasakyan, motor, tricycle, at mga alagang hayop ng may-ari. Nananawagan po ako, kay mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Sana po matulungan po kami sa nangyaring tragedy to na may balik po ang pangkabuhay ang dati namin dito na ano lalo sa pagsasaka. Di rin nakaligtas ang ilang palayan sa Libon Albay na natabunan ng makapal na buhangin at lupa. Makaraang bumigay ang dike sa lagasa ng baha. Wala na po. Yun na lang ang naano. Parang disyerto na. tinga Di po namin alam kung paano mag-uumpisa mag, pag, mag eh. Mga basang dokumentong pinapatuyo naman sa harap ng munisipyo ng Libon, ang aming inabutan. Pati munisipyo, pinasok ng mataas na baha. Kasamang nalubog ang ilang sasakyang nakaparada sa compound nito. Ayon sa Libon LGU, dalawa ang patay sa kanilang bayan habang isa ang nawawala matapos matabunan ng bahay ng landslide sa Barangay Borabud, Libon, Albay. Nasa ilalim na ng state of calamity ang Libon, Albay. Pinaka worst uh, flooding in history sa aming bayan ng Libon. So grabe po. Marami pong nalubog at nawala ng bahay. So mga used clothing po ang kailangan po namin. Tulong-tulong naman ang mga tauan ng Philippine Red Cross nakasama sa humanitarian caravan galing Maynila sa pag-alis sa pila ng mga tumirik na sasakyan. Ang haba nito aabot sa limang daang metro mula sa San Fernando Milo or Road sa Kamsur na daan patungong Naga matapos abutan ng mataas na baha sa kasagsagan ng Bagyong Christine. Mer, sa panangahon na tulad ngayon ay malinis na may na tubig ang isa sa mga pinakakailangan ng ating mga kababayan. Kung kaya naman malaking biyaya kung ituring ng mga taga-Pulanggi, uh, Albay, itong uh, malinis na tubig na pinamahagi ng PNP Region 5. Ang tubig mail galing sa BFP dinadaan sa water desalination equipment ng PNP at saka naman isinasalin dito sa mga nakapilang mga galon ng ating mga residente. Inaasahan, Mel, na sa mga darating na araw ay iikot itong equipment na ito ng PNP Region 5 para magbigay ng libreng malinis na tubig sa ating mga nangangailang kababayan dito sa Albay. Yan muna rito sa Pulanggi, Albay. Balik sa iyo, Pero John, may mga daan pa lubog sa baha Meron bang impormasyon kung kailan inaasahang huhupa yung mga yan para maabot naman din yung iba pa nating mga kababayang naapektuhan ng bagyo? John. Alam mo Mel, uh, doon sa mga experience na kinukwento ng ating mga kababayan ay inaabot daw talaga ng mga tatlong araw, kuminsan ng isang linggo bago humupa yung mga talaga mataas na baha. Pero sabi ng ating mga nakausap ay itong pagbaha na ito ay uh, talagang uh, kakaiba. Grabe daw ito kumpara sa mga naranasan nila. Kaya inaasahan na mas matagal pa ito. Kaya ang, ang pakiusap ngayon talaga ng uh, ating mga kababayan ay mga malalaking equipment ang ipadala para makalusot doon sa mga unpassable areas na maabot yung mga talagang nangangailangan ng tulong na ating mga kababayan na hindi pa rin kumakain at hindi pa rin naabotan ng tulong, Mel. Mm -hmm. Ingat ha, John. At maraming salamat sa iyo, John Consulta.